this is Ems. Welcome to Fabulous Life. So, as promised, I'm giving you a quick update sa aking munting project, which is yung kung pwedeng gamitin ang ashes from the volcano sa pagtatanim. So, here you go. Ito siya. As you can see, umangat lang yung mga seeds ng chili peppers ko. While sa aking normal na soil, tumutubo na siya, kaya lang sinisira ng mga insekto. Tsaka ito pa yung isa. Itong isa, medyo okay siya. Ayan. So, ayan. I was expecting na din na baka malabo or malabo talaga siya na tumubo sa ashes. Pero I was still hoping na baka pwede kasi sobrang dami namin dito sa likod. So, ayun, ang bilis lang, no? Ciao!